Chu. Eko boss. Di kumakato. Wow. Are. Idol. Dapat nga anta ini bismillah. Nangalay-ngalay na hiadi Sabrina. Dapat babae ini wara-wara. Magulang mura yang hindi maganda. Ako yung nagaw na waing nagatawa. Bisan pa ba ini dayang palisang pila. Oy. Oy, ana. Siubang. Oy, tagad ka oh. Pasarya mo, papagpiron ta. Palukay-lukay yung mga 5 minit. Ganun, mali-alisap kita. Tubig yan karyan. Boss, on tubig boss. Takad ko ha. Tasan. Oo, para saan. Inuman ta na di ha. Ha, inuman ta na kare. Ba't kita marayaw? Sabo. Siganta na mo na. Nasiganta na mo na ba? Katoy. Oy, masagsak na siya ni panaritang bere. Sari na maun. Biyayaran na sila. Simula sa sakitan nyo ang biyayaran. Pagaman kita hina niya. Hina ha? Yarian si Pakina. Ya, na adi. How no hina? Gamay-gamay ay gulaman. Oy, tehe mampalam. Ay puyan, ay lumahan. Asinan na ang papitsinan. Oy, sampungan pa dayang magbira. Nangalay siya ako ito magsiga. Imos niya hibosol na. Asal naman mo kayang suwanga. Pangalay na ikaw sa diya para yawa. Oy, at ikaw makamera. Prasi. Break it down to. Bukon may sab ko atod mareja ka na bang mo. Atod di ba ito polian. Kaya na yabang mo ng chamboy. Atod butong ko. Tan ako inagi mo subol ka. Isyo. Ikaw. Patayan na ting kamera. Ayaw. Ay ko mag-live ba? Oo, subul ako. Ay, ay ko mag-live. Subul ako ade. Subul. Ano na mangod-mangod ma to? Subulin anak. Ay man ka rin magbitakan mama mo ha. Nag-usaha kita ini. 3, 2, 1. Masapa. Ay sabihin siya malukay sabihin ni. Oh, sa pati na ba? Oh, gamay-gamay. Oy, gulamay. O tete, isang dayang mangkalam. Oy, puyan, kapilawang. Oy, ang sarapin ng untinuanan. O gamay-gamay. Paksiya dayang ini magpanari. Oy, paminat dayang sanyang hati. Napasang mga ini si tao na masiyasi. Wairoon dayang napapagloli. Bisan kita rayang sisumpagi. Siyang bay matumari. Make it day sab kau. Aduy. Astagfirullah, pero naiwan ko magsangbay. Kita mo, di biya na itong gununok. Okay na lang. Okay na. Gamay-gamay! Kanati ko! Miyan na siya. Magkarupang na siya ni mga. Gamay-gamay! Ano maingat siya? Ako narupang. Tayo sa kuya. Dupang-dupang. Narupang na ako eh na. Gamay-gamay ay gulaman. Oy tehe na matehe ka na mampalam. Oy puyan, oy lumahan. Asinan bichinan na ba inilarahan. Tinuhanan. Oy latong tamatuan pa ilong. Biya mabilikan pansyon. Aladi. Magsahaya matuan bitoon. Isimang may kay mo tuwa mapakon. Paway siyang nagpadyo itong-itong. Asal ba tumulawa
paung ko. Kita kau ba? Bismillah. Atud ni aja mereka aku. Ay, adi ini mas tawa. Ada yang kumpul dua nih siap kau yang naram. Kata yang nak kumpul dua. Matay na ko sinasawa mo. Cari na yung ako mag-live. Mangyulay banyan konsum kita kau. Kita, may nag-live pa yan to. How no? Yaw nyon kamera hadja. Bukun live. Bukun ganda yang live. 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 Astagfirullahaladzim. Dilitan yun. Kakitan sinasawa ko eh. 3, 2, 1. Ay ako na ka. Bukon, ay papay nagsangbay. Kaya ingatan niya na siya. Nabulaw kay batay ni Aram. Sorry, besok kalupaan ko. Hala. O gamay-gamay, bulamay, o tete, siya tayang mampalam. O'y puyang, tamilawang, o'y masarapin ang muntinuanang. Rasin bamig chinang, Last na inidaya isang bay. Deng dito nakita rin magbaybay. Pangayon ako rayang hamang bagay. Sila kandaya ko'y sikinaday. Ayaw na magsusalatay. Yari pa masiraya di mambay. Uy na rin. Lumog na kau. Di na ko rin. Ano rin, lumog na kau. Lumog na. Di na ko tumakad yung sinduyon. Leol na siya to. Okay. Okay rin, ito na rin ipakalayan din ang kamay ko. Ha? Ang pamuk! Daanin all kanyan mo eh. Uno, break it down, break it down. Okay. Ikaw siya beto, kalau ko break it down, buyanin all kan. Okay, hari pa rin ang tamba na si Baguno siya. O sulayan, namang magusul-usul. Wow! Nangalay, dayangin beautiful. Ayaw nagaw, bay sa magastul-astul. Pinsi mangbay, kay mo ba iutun yun? Disco, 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 manisi. Oling lalelelilala, oling lalelelilala. Ay masi-masi, nabain ba na mayla. Ay himo diyang iniwara-wara. Oy sambat indah, daringan siya bubaba. Bangkaw lasa, napakimijut-kijut baila. Napa disco, disco, disco hi. Napa disco, disco manisi. Lilin la la li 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 la li la la. Lilin la li la la. Bangkaw isap, masumayang lundag. Ayaw nagaw, mamagkasusan. Usap rin na, pangalay sa parayawan. Ibabae, maumulang putak ni ma. Disco, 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 manis manisi. Oli la le li la la, oli la le li la la. Yari na, dayang inihiyun bunga. Thank you lasa, naba iniwasalang. Uy hindi na mo, naba indah hundungan. Uy mga yu, kamera yang kamapan. Naba disco, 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 disco.
naon. Okay na nga pagkalong tayo ito na siya pangalan